guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung baguhan ka pa lang sa akin channel, please subscribe and click the notification button para lagi kang updated sa aking mga video. So, ayun, gagawin namin is magmumukbang challenge kami. Wee! Siya na naman ulit. Ako na naman. Ayan, nagmumukbang challenge kami. So, nagluluto pa kami. So, hindi pa namin mabibidyo kasi sobrang tatagal pa itong video to. So, mamaya na lang kapag kakain namin. Bye! Hello. Hindi na kami talaga nakapagsalita kasi kumakain kami. Kanina pa kami gutom eh. Napagod ata ako. Kukulang mo nga. Kukulang lang lalo. Pumunta kami kina Rose. Sumugal kami doon. Pero nga nagsugal. Hindi na naman tinggan mo. Nagtongging pa kasi siya. Natagalan tuloy kami. Sabi ko nga tigilan yun eh. Kasi oras na, uwi pa ako. Ayaw niya nagpaawat. Natalo pa siya. So ayun guys. Pumunta kami ng Angeles. Kasi ganito yan. Kahapon pa, chinat ko na. Bumili na siya nun. Ito. Oo daw. Pupunta niya dito, wala siyang dala. Tapos sabi ko, tara, tayo Angeles. Eh, may motor siya. Gusto niya maglakad pa kami. Anong trend ng motor? Decide naman. Kitchen. Tapos, ayun. Ano nga. Naglakad kami dito hanggang Palengke. Pero pumunta muna siya na kina Angeles. Rose. Tapos, ayun nga. Pumunta siya kina Rose. Pumunta ako kala Rose. Kasi nga. Sumugal pa siya. Kasi hihingi kami ng dahon ng saging. Kasi nga, parang budel fight. So, ayun. Hindi namin nagamit. Ayun, nasa basura. Tapos, ang ginawa nito, nagsugal pa. Maniwala ako. Nagtongging pa. Maniwala ka dyan. Ayan, natalo ng 30. Magkano natalo mo? Hindi ako natalo kasi hindi naman ako sumugal. Ay, evidence. Rose Crystal. Sugarol. Hindi ako naniniwala. Ayun na nga. Kaya maniniwala sinungaling yung mga vlog. Pauwi namin, ayun. Yung mga Ang sarap. ay, ay. Madijer, napakasarap ng kimchi. Nagpiprito kami bike, guys. Nakakita. Ay, no, nakatalap kasi. Nakpan mo, men. Ng kimchi. Aray! Para kang lalaki, yan, nananakit. Mag-ano ka ng manok. Masarap yung manok ni Ate Kat eh. Promise, di po kayo magsisisi. Nasa inasal. Dapat iba ano namin eh, barbecue kaso wala na kami time sa inasal ng gabi. Pinarito na lang namin. Sayang yun eh. Binili ko pa lang yung gas. Sayang na ako, hindi magamit yung gas. Alam mo yung gano'n? Gawain ko ito dati bata ako. Ayan, ayan. Mango. Ayan. Lagi rin. Lagi rin naman. Ay, lagi buto dito. Bakit ang basura? Ano sa kusin? Ayan, gawain ko ito dati. Ayan. Nakikita niyo. Ay, nakacheck ko lang. Mangit kayo. Ano lang? Ha? Sarap ng manok at ano fresh. Dali, dito ka. Ako ito. Kahit walang kanin, mabubuti. Dito, dito. Ano ka? Ano? Dito ka, dito ka. Kaya dito. Tara. Vlog ba ito, guts? Wala lang. Kakain na kami. Amen.
Hindi ka dami kami makain. Nandito si Ate Sal eh. Dapat kasama namin si Crystal. Kaso, Crystal Clason, kaso, hindi pa daw siya naliligo. Tsaka, masaya ko nandyan siya. May Maingay. Mabunganga. Charot lang. Pinapunod niya yan. Ha? Ako, dito. Gusto mo manok ka. maga naman. Ay, kunin mo ito mga to. Baliktad lang. Hindi to. Nandito pala. Yung mga sibuyas. Masarap ng root beer, no? Hindi, ubusin mo. Ano? Punta kaya po? A few moments later. Hindi pa tayo mag-isip. Oh, sige nga. Ano gagawin natin? So, ayun guys. Dahil tayo na kami ng kain. Gagawin na lang namin is, nagtanong kami, ngayon lang. Kasi boring na yung vlog. Nagtanong kami ng mga question, sasagutin namin. So, Saan mo ba ginawa yun? Saan mo sinula yun? Sa message. Message. So, eto na. Hindi pa ito pwede. Hindi pa, konti pa. Gusto mo Ray? Ay, nakuha na kay Ray. Sige. Sige, first. Masarap naman yung kimchi. Sobrang thank you sa manager ko. Sa manager. Ang sarap mo ng kimchi. Oo, sarap. Kaso sobrang talaga. So, thank you din sa manok ni Ate Kat. Kung di Bye, dahil sa manok. Samantha. Samantha Panganiban. Kyra. Sino ang boyfriend mo ngayon? Sinong boyfriend ko ngayon? Wala naman akong boyfriend. Meron ko eh. Mukha ba akong jowa-ball? Alam ko attractive ako pero wala talaga ako. Ikaw, sinong boyfriend mo ngayon? Wala din. Wala kaming boyfriend, huwag kayo magtatanong mo. Wala. Mayabang ka sa porke may boyfriend ka. Porket ba po yung boyfriend mo? Mayabang ka ano. Next Sino girl pa? niya. Ano kayo love life? Sino Sean? Sean. Si Sean. Sean. Sino? Si Timbol. Sean. Axel? Hindi, Sean Timbol. Kaibigan ko. Kaklasmate ko din siya. Oh, are you single or taken? Para sa atin yun. Sige. Ikaw muna. Single. Never taken. Ba't single ka hanggang ngayon? Sino tanong? Single or taken? Siyempre pa po Pwede na to. natin. Oo. Putulin mo na. Ba't single ka ngayon, Maga? Wala pa nagkakamali. Di ba may nagkamali na? Umatrasada. Nagkamali kami dalawa. Nagkamali kami ng dalawa. So ako po, ano lang ako po? Single. Single lang. Lord Kurt. Ano, focus kasi ako sa trabaho. Sa Big ano, wow. sa Oh my God. sa career ko. Oh my God! Wow! Ano bang career mo? Ako naman gano'n. Saan nag-work? Sa McDo. Hi, McDo. Ikaw sa manager. Thank you sa manager, sa Sanji. Tama, sobrang ako naman. Pero masarap, promise. Sobrang sarap, di ko na makain. Bibigay ko na kay Mac. Pati manok natin. So, sarap din ng manok ni Ate Kat. Thank you talaga. Malambot. Nabusog. Tingnan mo, nahati kita. Ang lambot. Malambot. Tagbut na kagunting na nga. Malambot. Next! Jeffrey, kapatid mo? Jeffrey Bernarte, sinong tamad sa inyo? Para saan tayo? Huwag ka masyado. Sige, ako mo ba na nagmat? Tunog. Masipag ako eh. Alam mo, nag-aaral na ako. Nagtrabaho pa ako. Masipag ako. Ito nag-aaral tapos gumagala. Ay. Nagagano mo. Saan na tayo masipag? Ako lang masipag. Ako na naman. Salamat. Kaya ka na. Happy. Bibigyan na kita.
Sino ba? Marjorie, may jowa ka na ba? Ah, siya, di man. Ito ba si Tan? Ba yan? Samantha. Marjorie. Hindi ba yung ano nila? Si Oo Samantha. pala pang Sino? Ba? Pares na. Hindi ba? Si Samantha parang kala niya, may jowa ko pero hindi nila kilala. Si Marjorie naman, tinatanong niya kung may jowa. Wala akong jowa. Ba yan? Single lang nga eh. Oo. Muwang. Si Magat maraming jowa. Maraming jowa. Sakaya po. Ow! Sumbun niyo kay lola niya, no? Maraming jowa yan. May jowa ka ba? Wala kang jowa. Evan! Sino? Saya. Sino? Nag-vlog ka dyan, narinig ko kanino. Oo, narinig niya daw. Pangalan? Nag-vlog kayo? Yung sinabi mo yung palangan. Palangan. Kailangan. Next. You see, stereophonic sound Titel. is recorded on two separate tracks. Sino marunong ko sa inyong dalawa? Emphasis Yeah. in certain sections of the orchestra, Siya meron po. as heard from those positions. Now, when played back simultaneously, May mapamok sa rin. the sounds are Kuya, blended basta together ba? to Hindi achieve a marunong. new Huwag dimension. mo na yung play. Impossible in a monotonous Ito yung pinakamalapit mo naman. Dali. Wala ka na sinali. Ninong mas malago kaya kayo? At Sino- bakit yako yung sagot? Nag-guess niyo ba? Sige pa ba din yung Sa mag- tingin ko masasagot nila. Nag-gets niyo? Kapag pangat kasi, Sige. Tagalog mo. Tagalog. Sinong mas maganda sa inyo? At bakit daw siya yung sagot? In English. O, sige Who is the beautiful Among Us. among us? Ah! Ano yun? At bakit to? And why? Oh my what? And why? It means the answer. Pwede na, pwede na, pwede na. So, nagtitin yung tatlong language nila. O diba? Bakit gano'n? Ang pangit na tanong rin. Wala kang gusto magtanong. Hindi ka na magtatanong. Hindi na kami magja-judge pero. Hindi ma... Malago na ang Marlena. Kami pwede para kaya. Wow, pero usapan ni kami mga dua eh. Miyabe. Pero maganda sila Lina. Basta rin siya gumanda ng nag-mag. Oo. Sa ano? Plastic lang ano na yun. Nasa vlog eh. Seryoso kasi gumanda siya. Nakikita ko yung mga may niya. May boyfriend ka na no? May boyfriend na siya? May boyfriend na. Ba't di ko alam? Baka lagi, dapat ba lagi updated ka? Hindi, kasi hindi ko nakikita sa my day niya. Paano nalaman? Facebook. Ikaw ah? Ako lang nga ito nakakalaman. Stalker lahat. Store. Ano to? Pinutol mo, binigyan mo. Ating kapatid. Ito. Lahat. Lahat? Ano? Sabi ko last. Ano? Bakit last? Ate, may langaw. Last but not the least. Ilaw. Sino yan? Sino ba nagtanong? By faith. Hindi siya fake. Makabalita ka ba sa kanya? Walang pangalan mo ba? Paano kayo nagkakilala? O yun muna. Paano ba tayo nakilala? Nasa ko lang nga sa daan ko eh. Ay, hindi. Alam mo yung tula dati? Yung pinagawa sa atin ng Pilipino. Oo. Tapos, magkaharap tayo. Sabi ko nga. Nakaalala ko pa yung mga ganyan. Oo, di ba tas tayo tapos ano? Basta lagi tayo partner nun eh. Oo, naging partner tayo nun. Ako lang gumawa ata ng tula nun eh. Hindi mo kasi marunong. Oo, tapos ikaw oo ka lang ng oo. Pero Oo. magkaklase Ako kami. siya nag-rejingle yung topic nun eh. Hindi ko na naalala eh. Walang kwenta. Pero magkaklase ko kami. Ayan, nagkakilala kami siya. Magkaklase kami. Noong grade 8. Doon niya ako ni BI. Lahat tinuro niya sa akin. At dun at yung panahon na yon, dun favorite ni Magat yung Air Max. Iiyak na nga.
Iiyak siya. Nandiyan ba yung airbox mo? Nakakalisik yan. Kanto. Hindi ako sinapo ko yan. Patay mo muna. Favorite mo. Favorite niya kulay. Patay mo muna. Favorite niya kulay pink. Ang baduy. Kulay pink. Bakit ang gano'n? Ako lang favorite mo wala. Ano bang kayo mo? Ayun, next tanong. Ilang years na kayo magkaibigan? 5. Almost 5 years. Mama, a party girl, she just wanna have fun too. And you ain't wifey type, but I don't care, I want you. I like to do drugs too. She in love with guns too. They say you too piped up, but I think that I love you. 5.5. Almost. Hindi, ano na ba ngayon? Parehas yun? Hindi, Grade 7, yung grade 8 ba? Anong year yun? Sum! Sabi ka! Sabi ka! Ano? alam eh. Basta! Grade 8, 9, 10, 11, 12. Tapos hanggang ngayon. 5 and a half. Kasabayan namin si ano, si Rose Watson. And kami lang magkakasama nila. Tapos lumipat siya. Lumipat ako ng school, pero hanggang ngayon ko. Lumipat ako ng grade 9. Ray! Parang ano? Lumipat ako ng grade 9. Diba, grade 8. Yan, lumipat ako ng City High. Bakit ka ba lumipat doon? Ewan ko, magasto. Project. Ganun lang doon, lumipat ka? Tsaka ewan na din nakakita yung mga sabi na. Ayun. Sana tinanong mo kung nagustuhan namin nagkikita. Pero blessed ako na lumipat ako ng school. Kasi, Blessed din kami na lumipat siya. kasi marami din akong nakilala. Like sila Faith, ayan. La Rica, ayan. Oo, napaka-blessing yun. Napaka-blessing naman. Napaka-blessing naman. Napaka-blessing na rin yun. Nilipat siya. Pero kung hindi ako lumipat, sila lang. Sa kanila lang umikot. Hindi ko. Sana all. Sa akin lang umikot. Si Mama. Sana all din, di ba? Sana all walang tinatago. So ayun. Ano, wala na tayo question eh. Sana all di tinatimer. Oh, may question ako. Gusto mo ba? Hindi kasi mag-question ako, i-delete naman niya eh. Kaya parang, wala din. Parang hindi na ako nagtanong. Kasi nadidelete lahat sa edit din. So guys, naubos na talaga yung kinain namin. Kanina, And ang dami. hopefully, Pero madami pa oh. Malaki. Madami. Ito madami pa. madami kasi to eh. Oo, yung malalagi mga manok nila ate ka. Pinutol-tutol lang Magkano mo ako. kami ah? Sige, ba't pa lang ka pa? Lahat. Tapos may cornet pa kami. Kung mag-grade Bacon. Ayan, so ang kinain po pala namin is, ayan, chicken inasal. Bacon. Chicken inasal ni ate ka. Ano pangalan nung ano nila? Basta scan ko na lang yan. Ayan yung description. Papakita ko sa inyo yung description. So, ayun. Wala na rin tayong question. So, magtatapos Thank you tayo. sa ng manager. So, ayan. Nagpapasalamat po kami sa chicken inasal. Ayan. Ulit. Ayan po yung description. Nalagay ko po dyan. Ayan. Lahat po sa inyo. So, Tsaka sa... Ano ba? Kimchi ng manager ko. Pangarap. chat niyo lang po si Ate Kat kung hindi po mag-order. And last na lang po ipopromote ko yung binibenta ko po na ayan, So product. So kung gusto niyo na po mag-order, ayan po ang aking Facebook account. Ayan, chat niyo lang po. Gat, di na daw nila kailangan yan. Mas kailangan mo daw yan. So ayun! Don't forget to like, share, and please click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. So, bye-bye guys! Tapusin mo na rin! Tapos mo. Magganyan ka mo.